Guys, I just found out Brad Pitt here in Karat. Oh no, no autographs, no autographs. Where are you going? Where are you going? Going Yayay? Huh? Pansin, where are you going? Wow! You're so quick. Huh? How about you go ahead shopping? Yeah? Good idea? Where is it? Where is it? Even your shoes? Oh, she knows it's shoes. Why are you hiding all? My nipples. Francine, come here. It's only Francine who's gone here. Eh? Yeah, but the teddy bear is here too. Hello guys, good afternoon. Kakauwi lang namin galing sa vaccine ni Francine at nagdedede ngayon si Francine. I have done fun. Buang ng makeup. At ipapanap ko si Francine and after siguro matulog niya Kaon macaroni. macaroni. Kasi nagluto ako ng macaroni guys. Nandun pa sa ref. Yes, since yesterday pa yun sa ref ba. Tapos kakain ako pag makatulog na to. Ay. Macaroni is yummy. Don't forget that, guys. The yummiest things in the world. And spaghetti too. Yummy yes ko no. Hello guys, good evening. Uy, ano nangyari sa tripod ko? Gabi na dito guys. 9 PM na dito. Ang dami kong hugasin. Lilinis ako sa kusina. Pero nagluluto ako ng dinner namin. Ngayon lang kami magdi-dinner kasi nakatulog ako kanina guys. Diba sabi ko, patutulugin ko si Francine. Ako ang nakatulog guys. Diyos ko. Gumagawa ako ng ano guys. Para siyang longganisa. It's called sivachipi. Sivachipi siya ang pangalan nila dito. Pero para siyang longganisa. Pero hindi siya matamis-tamis. Iba pa din yung longganisa natin. Lagi ko talagang plano na magluto ng longganisa. Pero hindi ko magawa-gawa. Homemade ba? Pero hindi ko magawa-gawa kasi ewan ko ba nakakalimutan ko lagi. And then, I'm making cucumber salad. Gumagawa ako ng cucumber salad guys. Lagay ko kayo dito. Saan ko ba kayo lagay? Eh? Ang dami, ang kalat ng kusina kasi hindi ako nakapaglinis kanina kasi 'di ba ano ni Francine, vaccine. Hindi ako nakapag-linis dito. Tapos pag-uwi namin, nag-ano na kami. Pag-uwi namin, kumain na ako ng macaroni salad, tapos nag-nap ako. Ngayon, yun nga, plano ko panap si Francine, pero ako yung nakatulog. So, tapusin ko lang tong cucumber salad ko, guys, para makakain na kami. Si Frank andun sa opisina niya, at si Ella naman andun sa kwarto niya. Naantay niya. So, nilalagyan ko yung cucumber salad ko, guys, ng a bit of sugar para manamis-tamis siya. Konti lang. Tapos salt, meron na yung salt, vinegar. Lagyan ko siya ng yung para sa salad. Wala na to. Okay na. Yung para sa salad. Tinitimplahan ko siya first. Tsaka ko siya nilalagay yung cucumber para maano siya.
ma-mix talaga yung mga ingredients. Ayan. Tapos, slice natin yung cucumber, guys. Ayan na. Simple lang guys. Simpleng cucumber salad lang ko. Nilagyan ko ng sibuyas, kamatis, pepper, at saka yun. Yung mga iche-iche para sa salad. Ayan. Para may partner sa ano guys ba? Para sa partner dun sa ceviche. Masarap kasi pag may mga salad-salad ka. Ewan ko ba, lately hilig ko na kumain ng salads, guys. Para healthy, char. Joke lang. So, ayun guys, late na ako nakapag-vlog. So, today na vlog. So, ang vlog ko, sa Ella there. Where is she? Hi guys! Late na ako nakapag-vlog. So, ang vlog na to guys, maybe tomorrow kung makapag-vlog ako, ano ko sila together para mahaba-haba yung vlog kasi very little lang yung vlog ko today. So, tomorrow will continue. So, maybe in the morning kasi ngayon, gabi na siya. Then, tomorrow, i-insert ko. So, 2 days na vlog ang gagawin ko. So, Sorry, I had to get my coffee since I'm working on a database. you will eat so now. Just make sauce then. Okay. That's ceviche, right? Ceviche. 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 Yeah, ceviche. What is that? Is it German It's food? kind of it's kind of a Hungarian, Bulgarian Bulgarian. speciality. Yeah, it's really yummy guys. Para siyang longganisa sa atin pero hindi siya manamis-tamis. It's yummy. I make salads. Wait, in the living room? Or here? There's no space. What? This, yeah. Only there's 3 of us. Fine. You get a chair then, huh? Get the smell, yeah. So I can do the dishes after. So, kain na muna kami guys para makapaghugas ako ng pinggan. Gawa ako ng sauce muna. Luto na pala yung rice ko. Kanina pa yan luto yung rice ko. I show you the ceviche. And then my cucumber salad. And yan yung ceviche guys. Kinakain lang yan siya ni Frank ng walang rice. Ay, ng walang rice. Sometimes pasta lang. Ayan. At saka gagawa ako ng sauce. Ayan. It's so yummy. Sarap siya. Sarap siya guys. Para siyang longganisa talaga. Pero hindi siya longganisa. Hungarian. Narinig niyo naman si Frank. Para siyang Hungarian food. Pero hindi siya manamis-tamis na pagagaya sa atin longganisa natin. Hindi. Amen. Nagawa na akong sauce para makakain na kami guys. Late na kasi. Yeah. Late na ako nakagising galing nap by around 7 na. Tapos si Francine hindi natulog. Kaya kailangan siyang tabihan kasi Francine guys, ang hirap patulugin paggabi. Nag-change na talaga siya. Minsan nga gumigising siya ng around 3 AM, tumatransfer siya sa amin sa bed kasi sa crib, tapos gumigising siya. Tinatransfer namin sa bed namin, kaya sa amin na siya natutulog around 3 AM. So I expected na mamaya gagising na naman yan. Ayan, ang ganda ng sunset. Sunset na dito. Good morning! Good morning! Good morning guys! As I promised na mag-vlog ako this morning para continuation ng vlog yesterday. Yesterday is Friday, today is Saturday. It's already almost 10 AM guys at nagbe-breakfast kami. It's 9 a.m. 9 AM. Already almost 10. No, I wake up at 9. Yeah. At kakain na si So Francine. today, Kakain na si Francine. Ginawan ko siya ng it's already 9:45. ng oatmeal. Ito guys, oh. Para sa from 12 months.
Musil. Siya man isa mga Deutsch, eh. Basta oatmeal siya, bagong oatmeal yan, na mixed fruits na siya. Ayan, ang breakfast niya. Pero lalagyan ko siya ng apple carrots puree. Ito na yung breakfast niya. Here, my apple carrots puree na imimix ko siya, guys, para healthy or masarap. Gustong-gusto niya to. Yeah, wait! Nagsapot na ng bataan eh. Here's Francine. Hi, guys. Hello, guys. I'll be eating. Kainin na nato ni. Yeah. Yeah. Yeah, hi. Yeah. Here. Ay. Stop ko muna tong video kasi kailangan ko yung mobile, guys. Kailangan ko i-play yung paborito niyang nursery rhymes para magka-concentrate siyang kumain. Ang hirap pakainin, guys. So, ayun, see you later, guys. And again, good morning. Hello, guys. Hindi pa ako naghilamos, guys, pero may ako dudo. Tulog ay nasa bed pa si Frank. Sabi ko sa kanya, pag kamatis, guys ba, yung kamatis, last night, nagawa ko na siya yan last time, pero hindi ko na continue. Dapat every night talaga. Yung hindi ko na nilalagyan ng kung ano lang, yung kamatis lang siya. Tapos, nilalagay ko sa mukha ko for around 5 to 10 minutes bago ako hilamos ako muna ng Garnier na aloe vera gel na for facial wash. Sorry, nagko-coffee ako. For facial wash. Tapos, nilalagyan ko pagtapos ko mag-wash, parang wala yung mga makeup, dirt and all, nilalagyan ko siya ng kamatis. Yung juice ng kamatis ba, inaano ko siya for 5 to 10 minutes. Tapos, tsaka ko siya wina-wash na. Tapos, tsaka ako naglalagay ng aloe vera gel na yung aloe vera gel talaga. Maganda siya sa mukha, guys. Feeling ko, pero I'm not sure, Pero first last night lang naman ako naglagay. Pero lately, I think, nagawa ko din yan last time for 2 consecutive days. Maganda ang kamatis, guys. Try nyo ang kamatis. Pero parang hiyang-hiyang lang kasi yan. Soft na soft yung face ko. Char. Char. So, I'm having my coffee and toast with Nutella here on my table kasi andito pa si Frank and I wanna talk to him about my nightmares. Gusto kong i-share sa kanya yung damgo ko, yung dream ko. At andito din si Francine. Gusto niya mo kuan. Ay, gusto mo bangon. Wait lang. Hello, guys. Nasa labas na kami. Pagupit si Frank. Should I cut it for you? Yeah. Here's Ella. Say hi. Francine is there sleeping. Yeah. Hi, Mama Rose daw. Yeah, since Mama Rose. Yeah, since Mama Rose is watching. Hi in studio, I think. Ang init dito. Studio, yeah, studio. Hi, Mama Rose and hi. Pagupit lang kami tapos ng refund bottle. Init dito, guys. Pero lang 23 And hi, degrees. Risha there. Shout out siya sa pamilya sa Pilipinas. Out. Daming flowers. Huh? Lavender there. It's nice. What? What? We go shopping first Why? because he's busy, and then Busy? after that, So we take this out. yeah.
I really want to have lavender to put in the bathroom so it smells lavender there. There's a camellia there. I don't think. There's a camellia there. But it will grow. There's a camellia. I take this one. Bring it here. All that shit. See it growing. What is this one called? Because it's our thing. You're nervous, Jean. Outside this store, it says filming and photography prohibited. Stop that thing. Now, push the button. Oh, it comes to the seat. Look at that, they're grabbing it. Good. We now eat ice cream. Stop it. So we are now going to Juan guys sa salon para sa ano ni Frank. Is it yummy? Frank me. Is it yummy? Yummy? Yeah. Like pixel, no? Bye. Yeah, go down a bit. Yeah, it's better. Guys, I just found out Brad Pitt here in Karat. Oh no, no autographs, no autographs. You look good in that, eh? You agree, Ella? Film her. Oh my god. Yeah, it looks so neat, eh? Than the stuff. I like that haircut of Yeah? you. Yeah. But I need to do that on Monday, yeah? For the Yeah. photo. Photo model. Hi guys! Nakauwi na kami ng bahay. Kumakain ako ng ano guys? Ng macaroni. I think I looked up, but I didn't see anymore. After after namin napagupit, bumili na ako ng ano, konting grocery, cucumber, Sure. Sprite. It's more para siyang ano guys, ano ba to? Para siyang
meat spread for the bread. Bumili ako ng ano, what is this? Bumili ako ni pork chop para sa lunch. Lalagyan. Tapos mag-steam ako ng broccoli. Croissants, they're actually, guys, celebrating French Day sa city. Since yesterday until tomorrow, so I get French croissants, sardines for Frank, and this one naka-on sale siya sa Aldi. Blendamex 3D White Lux na toothpaste, dalawa ginuha ko. 3 liters of milk, and we got here guys, a condensed milk. Ang hirap hanapin ng condensed milk sa Asian store na sa city na pinupuntahan ko, guys. Wala silang ganito yung sweetened na condensed milk. Ang meron sa kanila yung hindi sweetened. So I got 2 of them. I found out andito lang pala sa tabi ng aming bahay, may store na Russian, and they have this one, yung condensed milk na sweetened. Kailangan ko siya every time na mag-macaroni or some stuff for cake na making chocolate syrup and all. And I got this for the toilets. That's all we got, guys. Nagpagupit lang si Frank. Ayun, natapos na at refund. Kasi kahapon, yesterday, nag-grocery na kami. So, hindi na, totally today, hindi na kailangan mag-grocery ng marami for the weekend. Kasi dito, guys, pag weekend, every Sunday, close yung lahat ng shops. Bali, parang wala talagang open. Kaya, from Friday and Saturday, kailangan talaga namin mamili for the weekend. For tomorrow, Sunday, then mag-open Monday na. So, that's all for today, guys. I-end ko na yung vlog kasi it is a continuation from last night. So, thank you all for watching, and I hope to see you again on our next video. Bye-bye, and happy weekend, everybody!